Huwag magsabay-sabay sa pagbiyahe sa January 2. Ito ang pakiusap ni DPWH Bicol Director Virgilio Eduarte sa mga biyahero dahil simula nitong Pasko, pinapaspasan na anya ng Camarines Sur 1st District Engineering Office ang pagkukumpuni sa 4 na road slip sa Andaya Highway sa mga barangay ng Kabutagan, Bulawan Senior at Kulakling sa Lupi na muling nasira. Preventive approach na anya ang ginagawa sa highway kung saan tutugunan na agad ang mga bahagi na may posibilidad na magka-road slip. Sa ngayon, 2 sa road slips ang 2 lanes habang 1 lane ang 2 iba pa. Kaya may nasa 1 kilometrong traffic build-up papasok at palabas ng Camarines Sur ngayong umaga ayon sa pulisya. Nakatigil pa rin ang paggawa sa tulay sa Barangay Poblasyon Iraya sa Bayan ng Ragay para makabawas ng traffic sa Andaya Highway. Samantala, ginagawa na ang panandaliang solusyon sa 63 metrong bahagi ng southbound lane ng Maharlika Highway na nagkabitak-bitak at road slip sa northbound lane sa Barangay Bikal, Libmanan, Camarines Sur. Tinatambakan ng lupa at graba ang bumigay na kalsada. 1 lane passable dito ngayon. Muling iginiit ng opisyal na hindi ang pagkagawa kundi na oversaturate ng ulan ang lupa kaya nasira ang daan. Tatapusin nila ang pansamantalang solusyon sa mga sira sa Andaya at Maharlika Highway bago mag-December 31. Kaserbisyo mo sa Bicol, Jonathan Maestrado para sa Teleradyo Serbisyo at Radyo 630.